Paano nga ba nagawa ng Sunspark ang 2 marksman pick? Sa Mobile Legends guide na ito, titingnan natin yung laro nila laban sa Todak at kung paano sila nanalo sa laro na to. Pero bago tayo magsimula, every weekend meron akong giveaway. Kung gusto mong sumali, ang kailangan nyo lang gawin, i-like ang video na to, mag-subscribe, tapos i-share nyo ang video na to sa kahit anong social media platform. Then, i-screenshot nyo, tapos i-send nyo sa Master the Basic Facebook page. Ilagay nyo na rin yung ID number nyo tsaka in-game name. Kailangan kumpleto gaya ng nasa example kasi ito yung required. Tapos samahan nyo na rin ng hashtag JustMasterTheBasics. I-announce ko ang winner every weekend. Kaya dapat tapusin mo ang video na to at kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati na rin yung notification bell. Lahat ng sasabihin ko sa laro na to is base lamang sa opinion ko at sa nalalaman ko sa laro. Kaya kung tingin nyo hindi tama or may mali sa mga sinasabi ko, tandaan nyo lang na opinion ko lang yon. Okay, let's go! 2 beses ginawa ng Sunspark yung double marksman pick. Una, laban dito sa Todak, pangalawa laban sa Geo Esports. Halos pareho lang yung strategy nila sa dalawang laro na yon. Pero titingnan muna natin yung laro nila dito. Sa picking, inopen ng Todak yung Grak. Sa automatic first pick yun ng Sunspark. Open din sa laro na to yung Esmeralda. Pero dahil nag-pick ng carry yung Todak, ibig sabihin hindi magandang i-pick ng Sunspark yung Esmeralda. Pagtapos kunin yung Chu, kinuha ng Sunspark yung X-Borg tsaka Masha. Open yung Grak, X-Borg, Masha, Esme. Pero ito yung mga dapat na nasa first pick or first 2 picks pero hindi ito kinuha ng Todak. Sunod na pick ng Todak is Lunox. Pagtapos ng first 3 picks, binan ng Sunspark yung Lolita. At dahil binan nila yung Lolita, ibig sabihin, kukuha sila ng hero na si Lolita yung pang-counter. At dahil wala pang mage yung Sunspark, binan ng Todak yung Chang'e. Tapos, pinik nila yung Badang. Ibig sabihin, yung Chu automatic magtatank na. Dito, kailangan ng Sunspark ng isang marksman at isang mage. Pinili nila agad yung Granger. At dahil wala namang assassin yung Todak na pwedeng pumatay sa mga backline, pwede nilang i-pick yung Kimi. Expected na rin nila na tank yung last pick ng Todak kasi nga wala pa silang pure tank. Malakas sa early game yung Kimi tsaka Granger basta meron silang kasama. Pero kung sakaling tumagal yung laro, mahihirapan sila sa carry. Expected nyo na rin na magbi-mage build yung Kimi dito kasi wala silang mage. Pagdating naman sa spell, walang nag-arrival sa laro na to. Pero tingin ko dapat may isang nag-arrival sa Todak para madepensahan nila yung Masha. Maliban doon, kung mapapansin nyo yung Grak naka-sprint, malaking tulong ang mabibigay niyan mamaya. Ngayon, punta naman tayo sa laning. At dahil lamang yung hero ng Sunspark sa early game, mas mabilis silang makakapag-clear wave. Kahit yung Masha, dahil hindi siya basta-basta mapapatay sa lane, kinakat niya yung creep wave. Pagdating naman sa mid lane, dahil mas nauuna mag-clear yung Kimi tsaka yung Grak, mas mabilis din nilang nakuha yung buff. Pagtapos nila kunin yung buff, dumiretso agad sila doon sa jungle creep ng kalaban bago bumalik ulit sa mid lane. Yun yung naging dahilan kung bakit ang bilis mag level 4 ng Kimi. I-fast forward ko na rin muna sa mga boring na parts. Pagtapos sila mag-clear wave ulit sa mid, napakaganda ng ginawa dito ni Fusakin. Dahil alam niyang kukuha ng buff yung kalaban, pinuntahan niya agad para maagaw niya yung buff. At dahil sobrang focus sa objective ang Sunspark, plano nilang kunin agad yung top lane. Hindi nila basta-basta nakuha agad yung tower pero na double kill nila yung kalaban. Kung papansinin nyo naman yung Lunox, nag-rotate siya sa bot lane. Hindi ko sigurado kung tama or mali yung ginawa ng Lunox na sa bot lane siya mag-rotate. Kasi nga, pinapasok na yung kakampi niya sa top lane. Pero, dahil nga lugi sila sa early game, tapos tingin ko hindi pa siya level 4 kaya hindi siya nag-rotate sa top lane. Mas maganda rin na unahin niya muna magpayaman at kinuha niya yung crab sa bot lane. Hindi agad nabasag ng Sunspark yung top lane at dahil magre-respawn na yung turtle, kailangan nilang mag-rotate papunta sa turtle. Kung papansinin nyo yung rotation nila, i-clear wave ng Granger yung top lane tapos pwesto siya sa bandang mid lane para kung sakaling kailanganin siya ng team, mas madali siyang makaka-backup. Maliban doon, dahil nga lamang sila sa early game, hindi basta-basta makakasabay yung Todak kung sakaling kunin nila yung turtle. Kung gusto mo rin matutunan kung paano ang tamang pag-rotate, meron akong ginawang rotation guide na pwede mong panoorin. Dito, kung papansinin nyo, kukunin ng Granger yung top buff nila. At dahil alam nila na halos sabay lang kinuha yung buff nila at yung buff ng kalaban, ibig sabihin halos sabay lang din yung pag-respawn nun.
Isa yun sa dahilan kung bakit nakuha ni KLBJ yung buff ng kalaban. Dito, kung mapapansin nyo, nag-initiate yung X-Borg tsaka yung Granger. Yun yung dahilan kung bakit nag-rotate patap yung tatlo. Kung papansinin nyo naman sa minimap, yung bot lane, umabot na yung Grok dun sa third tower sa bot lane. Tingin ko ginamit niya yung ultimate niya tsaka yung sprint para mahabol yung badang sa bot lane. Walang namatay agad sa teamfight sa top, pero nung lumapit si Rafflesia, hindi niya in-expect yung ultimate flicker na ginawa ng Lunox kaya napatay pa siya. Pero dahil sa likod dumaan yung Basya, nakabawi pa sila sa kill nung napatay ng Granger yung Basya. Maliban dun, dahil sobrang tagal ng teamfight sa top lane, nabasag ng Masha yung bot lane tapos nabasag ng Kimi Grok yung mid lane. Medyo nag-overstay din yung carry sa top lane kaya napatay rin siya. Pwede na sana mag-back yung Granger tsaka yung Grok kung sakaling walang kalaban sa mapa. Pero dahil nagpakita yung Badang tsaka yung Lunox sa lane, ibig sabihin pwede na nilang basagin yung top lane. Hindi din in-expect ng Chun na ganun kalaki yung damage na kayang ibato ng Granger kaya napatay rin siya. At dahil malapit na rin mag-respawn yung turtle, so ibig sabihin kailangan na nila mag-prepare para sa turtle. Maliban doon, pagtapos nila mag-turtle, mapapansin nyo na magpapalit na ng lane yung Masha tsaka yung Granger. Pupwesto na sa top lane yung Masha para mag-split push, tapos pupwesto sa bot lane yung Granger para mag-push. Dito, kung papansinin nyo yung top lane, magkakamali ng daan yung Masha. Medyo naging kampante na sila kasi nga lamang sila, pero dapat hindi siya dun dumaan. Napatay ng Todak yung Masha, pero ang kapalit nun is yung tower nila sa bot lane. Dahil nga sabay pinapressure yung mid lane tsaka yung bot lane, kaya nabasag ng Sunspark yung bot lane. Dito mapapansin nyo, papasukin ng Masha yung Lunox. Pero dahil nandun yung Basya, kaya imbis na siya yung makapatay, siya pa yung napatay ng dalawa. Pero kung titignan nyo yung Grok, sobrang bilis niyang nakahabol sa top lane. Isang dahilan dun is yung sprint niya. Maliban sa sprint, naka-rapid boots din siya tsaka courage mask. Isa yun sa dahilan kung bakit kahit wala siyang arrival, ang bilis niyang maka-backup. Kung gusto mo rin malaman kung paano ang tamang pag-item build, meron akong ginawang item build guide na pwede mong panuurin. Meron yung part 1 at part 2, magkakaroon din ng part 3 para sa mga items na wala pa doon. Dito, pagtapos nila basagin yung mid lane, sunod na babasagin nila yung top lane. Pero bago nila basagin yung top lane, i-clear muna nila lahat ng jungle creeps sa base nila. Maliban doon, pupunta na rin sa bot lane yung Masha para mag-split push. Pagtapos nila mabasag yung top lane, nag-respawn na rin yung Lord. Maliban doon, tapatay pa ng Masha yung carry sa bot lane. Kaya ibig sabihin, kaya na nilang tapusin kasi sobrang laki na ng lamang ng Sunspark.
Naging effective yung double marksman ng Sunspark dahil sobrang lakas nilang kumuha ng objective. Maliban doon, meron silang Masha na nagpe-pressure ng ibang lane kung sakaling may kukunin silang tower. Pero hindi ko pa rin nire-recommend yung double marksman strategy na to kung solo rank ka lang. Pero kung sakaling 5-man kayo at meron ka mga kakampi na kayang gawin yung strategy na to, maganda to, basta tatandaan nyo lang, kailangan nyo mag-focus sa objective at hindi sa kill. At dahil umabot ka sa dulo ng video, gusto ko yung mananalo sa giveaway ko, sila yung umaabot sa dulo. Para malaman ko kung tinapos mo talaga ang video, kailangan mo sagutin ang tanong ko. I-message mo sa Master the Basic Facebook page yung magiging sagot mo, kasama na yung screenshot kung saan mo na-share tong video. Ang tanong ko, kung gagawin niyo yung 2 marksman strategy, ano yung mga dapat yung tandaan? Ang may pinakamagandang sagot, siya yung mananalo sa ating giveaway. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.